Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. I am Jamie Despe. Kumusta? Grabe, na-miss ko tong pag-vlog. Medyo matagal akong hindi nakapag-vlog kasi nag-stay in na ako sa site. Kaya ngayon lang ulit ako makakapag-vlog in person dahil nakakapag-vlog naman ako. Review ako ng mga app about engineering, estimating. Or di nyo ako nakikita kasi nag-i-screen record lang ako. So, kamusta na kayong lahat dyan, mga guys? Comment down below kung kamusta na kayo. At sobrang natutuwa ako dahil habang nagbabasa ako sa mga comment section, nakikita ko na dumadami ang mga nanonood ng ating vlog. Kaya, isa dito sa mga na-suggest, babasahin ko yung comment niya. Sabi niya, "Hi po, Engineer Despe, can you give me more tips sa pagpili ng OJT-han kong company? OJT na po kasi kami this summer. Thank you." So, nag-comment siya doon sa aking vlog about job hunting experience. If you haven't watched that vlog yet, you can click on the link above or below. Kahit ano dyan, kung saan ko man siya ilagay. So, ayan. Nag-comment siya, any tips daw sa pag-OJT-han na company or sa OJT tips na lang siguro may bibigay ko. Kasi kung pag-OJT-han na company, wala naman akong maibibigay na specific company na hindi maganda. Kasi OJT ka diba? You are there to learn. So, magbibigay lang ako sa inyo ng tips kung ano yung mga kailangan yung malaman or ihanda bago kayo mag-OJT and during your OJT. But before we proceed, don't forget to subscribe to my YouTube channel and click the like button and share this video to your social media accounts. And I also have my Facebook page, it's Jamie Despe, and Instagram account, I am Jamie Despe. Kaunti lang naman ito may ibibigay kong tip, but I assure you na makakatulong ito sa inyo na mga mag-OJT. So, ano ba yung meaning ng OJT? It's on-the-job training. Sa mga hindi pa nakapag-OJT or hindi aware sa salita na OJT, ito yung bago ka graduate ng college, ay kailangan mong magkaroon ng internship aligned with your current college degree. If you are an engineer, a civil engineer, so kailangan mo mag on-the-job training in a company where you will be required to fulfill sometimes a minimum of 250 hours, and this is a college subject. So, hindi ka makagraduate hanggat hindi ka nag-OJT. So, this is very important for every college students, kahit hindi ka engineering, if you are a nursing student, a doctor, magdo-doctor ka, you're a teacher someday, lahat tayo is dumadaan tayo ng on-the-job training. Part of the curriculum. So, I will be giving some tips. And number one is that wag na wag kang ma-stress out sa paggawa ng iyong resume dahil OJT ka nga, wala ka naman talagang experience. Pag nai-stress ka sa paggawa ng resume mo, hindi mo na kailangan ng mga 2 pages or 3 pages na resume. 1 page is enough, and hindi mo naman kailangan punuin yan ng bonggang-bongga dahil wala ka naman talagang experience pa sa kahit na anong work. Ang pwede mo lang namang ilagay dyan is about yourself, your name, your age, your date of birth, the address of your home, and contact number mo, anong college degree ka ngayon. Well, kung nag-aaral ka, for sure, if you're an engineering student, marunong ka naman mag-AutoCAD or marunong kang gumamit ng Microsoft Excel or Microsoft Word or any MS Office, so you can put that in your resume. No need to flex kung ano pa man, kung wala ka naman ma-flex, di ba? Kaya, ganun lang. Simplihan lang tayo, guys. Huwag masyadong ma-stress. OJT tayo. Wala pa naman talaga tayong experience. Because you are there to learn. Another one is, di ba sabi ko nga di kanina, you are there to learn. So, wag na wag kayo magdedemand ng sweldong bongga. Yung ibang company na nagpapa-OJT, nagbibigay sila ng allowances. Yung iba, may sweldo. At yung iba naman, totally wala talaga. Minsan, bibigyan ka lang nila ng free uniform and then, wala na silang binibigay na allowance. So, it depends on the company. So, kung yung company na napasukan mo hindi nagpapasahod or hindi nagbibigay ng allowance, edi lumipat ka ng ibang company na pag-OJT-han, di ba? Pero OJT na nga lang to, hindi naman yan tatagal ng 1 year. Minsan, nasa 2 months, 1 month, mga ganun lang naman. Kaya, ang mahalaga, pumunta ka doon sa talagang may matututunan ka, hindi ka lang pagtitimplahin ng kape. Wala naman ako pinaparinggan kasi nung nag-OJT ako, hindi naman ako pinagtimpla ng kape, may natutunan naman talaga ako. Yun yung nakakatuwa sa lahat, yung OJT na
para ka na talaga nag-work. As in, napaka-busy mo sa work at marami kang natututunan. Yun yung maganda. Hindi yung pinagtitimpla ka lang ng kape. May mga naririnig kasi ako dyan ng mga friends ko na nag-on-the-job training noon sa company na hindi ko nababanggitin kung anong company. Pinagtitimpla lang daw sila ng kape at pinagseserox ng mga papel. Diba parang yun na ba yung natutunan mo? Pero ayaw nang bigay ng comment. Basta, ayun na lang, wag na kayong maghahangad ng sahod na napakalaki dahil tayo yung mga OJT pa lang. It depends on your needs eh. Kung talagang gusto mo may allowance, di maghanap ka ng company na magbibigay sa'yo ng allowance during your internship. Kung hindi mo naman kailangan ng allowance, basta you really need to learn lang talaga, yun ang talaga yung gusto mo, hangad mo, edi okay lang, pumunta ka sa ganong klase ng company. Choose what's best for you. Number 3 na tayo, always bring extra clothes and towel with you. Kasi lalo kung nasa construction ka mag-internship, kailangan talaga hindi lang yung damit na pampasok mo, na pumunta ka doon kung ano yung suot mo, yun na rin yung damit mo pa uwi. Lalo kung ikaw ay OJT, for sure, magsasite ka, mainit, kahit sabihin mong building naman yung inyong project at hindi ka maaarawan, mainit pa rin. Wala namang construction na bukas yung aircon doon sa site. Meron sa office, pero kapag nag-site ka, syempre, mapapawisan ka. Pag pumasok ka sa office, malamig. So, di naman pwedeng ganun, matutuyuan ka ng pawis. So, you always need to have an extra shirt and a towel with you. And don't forget to bring a bottled water. Kasi, madedehydrate tayo kapag nasa site tayo, guys. Kapag ka sobrang init, kahit buwan yan ng June, July, August, mainit pa rin. Dalawa lang naman ang klima dito sa Pilipinas, di ba? Ang climate dito sa Pilipinas, dalawa lang. It's hot and very hot. Kaya mainit lagi. Kaya always bring water, extra clothes, and towel with you. At kung babae ka, magtali ka ng buhok, masyadong mainit. Hindi pwede mga gaitong lugay-lugay, tapos makapal pa yung buhok mo, na. Kaya ganda. Number 4, dahil mainit nga, so always wear SPF. At least SPF 30. Kung ayaw mong tubuan ng kung ano-ano sa mukha mo, hindi naman to sa pag-iinarte guys, na nakakabakla maglagay ng SPF kahit lalaki ka, hindi ganun yun. Kailangan alagaan natin yung balat natin dahil nagkakaroon ng maraming skin disease kapag tayo ay naaarawan lagi. So, you need to protect your skin. Alam mo yung mga tinutubuan ka ng mga kung ano-ano, mga itim-itim, tawag dun pa mga warts, ganyan, nakukuha rin siya minsan sa init ng araw. Kaya, kailangan wear your SPF. And yung dito mo sa yung braso, di ba may mga nabibili dyan yung mga nilalagay na parang extension ng damit. Yung pag nagmomotor ka, di ba, yung may nilalagay na binabalot sa ating mga braso. So, yun, okay din yun. At kung ikaw ay may allergy sa alikabok or kahit wala kang allergy, you can use mask. Ngayon, pandemic, so lagi naman talaga lahat nakamask. Pero nung panahon noon na wala pang pandemic, back to the old normal, talagang nagmamask ako kasi allergic ako sa alikabok. Kasi kapag ang dami ng alikabok dyan, hatching na lang ako ng hatching. And baka malanghap mo kung ano-anong mga debris sa paligid. So, kahit cloth mask, pwede na rin. Another tip, pang-5 na yata to, is don't be late. Dahil OJT ka pa lang, malilate ka pa sa trabaho, grabe ka naman. Kahit dun ka lang sa school, nalilate ka na. So, kapag nag-OJT ka, kahit walang sahod yan, kahit allowance lang na maliit, ipakita mo naman yung punctuality mo. Wag na wag kang malilate kapag OJT. Okay? Nakakahiya. Pang-anim na to na tip, guys, ay don't forget to take down notes and ask questions. Kasi hindi pwedeng oo ka lang ng oo. Kahit kunwari, eto, pinapakita sa'yo kung anong equipment yan, oo ka lang ng oo. Tanungin mo kung para saan yung equipment na yan. Para saan yung motor grader. Para saan yung crawler backhoe. O kung makakita ka ng kung ano-ano man sa site, nakakita ka ng plastic, ano yon, tanungin mo. Sasagot sa'yo, di ba, polyethylene sheet. So, yung mga ganong klase na nag-OJT ka pa lang is be curious talaga. Ask many questions as possible. Pero hindi naman yung questions na karirindi na ng supervisor mo. So, yung mga questions lang na talagang tingin mo ay magagamit mo in the future at talagang curious ka talaga. So, mag-ask ka lang ng questions, wag kang mahihiya because as an OJT, you are there to learn. And number 7, ito, isa sa mga biggest tip na maibibigay ko sa mga nag-OJT kasi marami ang nagrereklamo nga na pinagtitimpla lang daw sila ng kape. My last tip is volunteer to learn and be curious nga. Kasi naman baka ikaw, OJT, sa sobrang hiya mo, nakaupo ka lang sa sulok habang lahat sila busy. Kasi
hindi naman yan mawawala talaga sa mga employees sa construction dahil lahat busy talaga yan dahil may hinahabol ng mga deadlines. So, ikaw as an OJT, you can volunteer kasi madalas hindi ka na nila napapansin kaya magpapansin ka. Magtanong ka anong may gagawa mo, tapos may nakikita ka na ginagawa sila sa computer, tanongin mo kung gusto nila ng tulong, turuan ka nila doon, 'di ba? Tapos ikaw yung gagawa para sa kanila para makagawa sila ng ibang task. So hindi yung nakanganga ka lang diyan na nag-aantay ng trabahong ibibigay sa baka matapos na yung 8 hours mo for the day, wala akong nagawa, 'di ba? Kaya ikaw doon na isang OJT, approach mo kung sino yung nandoon, yung na-assign na supervisor mo, i-approach mo sila, ano ba maitutulong mo, ano yan, maging curious ka, 'di ba? Hindi yung nag-aantay ka lang ng utos, di pagtitiplahin ka nga ng kape, 'di ba? So that's it, guys. I hope may natutunan kayo na mga tips dito sa aking mga binigay na kung ano-anong payo, may natutunan kayo kahit papano at may apply nyo kapag kayo ay nag-OJT na sa inyong company of choice. So again, don't forget to like this video and share it with your friends and subscribe to my YouTube channel for more videos. Keep safe, guys, and God bless!